higit 7.5 na bilyong tao sa ating mundo at bawat isa sa atin ay kakaiba sa ating sariling paraan. Pero ngayong araw, ang ating pag-uusapan ay ang mga hindi pangkaraniwang mga bata. Tara, samahan niyo kong kilalanin sila. Jare Ihaliana, ang picture ng 5 taong gulang na si Giada ay nakita sa internet na halos hindi sinasadya. Siya ay nakuhaan ng litrato ng Nigerian photographer na si Mofei. Ang photographer ay kumukuha ng litrato ng mga tao sa lahat ng dako ng Africa para mapakita sa mundo ang mga kakaiba at hindi pangkaraniwang kagandahan. Siguro nga ay hindi mapapansin ang likha ng photographer na ito kung hindi dahil sa batang si Giada. Binigyan ng British media ang Nigerian baby na ito ng titulo bilang pinakamagandang babae sa buong mundo. Nariana. Ang batang si Nariana ay nakatira sa maliit na lugar ng Yakushi, Russia, ay may malapanaginip na itsura. Ang albino girl na ito ay may malaporselanang balat, puting niyebe na pilik mata, at mga mata na tila lila. Ngunit kadalasan ay tinatago niya ito sa likod ng mga salamin. Ang mga tao ay tinatawag siyang Snowpin o Snow White. Ang iba pa nga ay ikinukumpara siya sa Disney character na si Elsa ng Frozen. Nangarap din ang batang si Nariana na maging model at YouTube vlogger pagdating ng araw. Tessa Evans. Si Tessa ay isang pangkaraniwang bata. Gusto niyang laging naglalaro at tumatakbo sa labas. Pero di maaakalain na wala itong ilong. Ang tawag sa kanyang karamdaman ay aplasia o congenital absence of an organ or tissue. Isa itong rare disease. Noong una ay nagulat ang kanyang mga magulang dahil dito, pero hindi sila nagpatinag o natakot nang dahil sa kanyang karamdaman. Kahit nang walang ilong si Tessa, siya ay nagkakaroon pa din ng sipon, ubo, kagaya nating mga normal na may ilong. Bukod pa sa sakit na aplasia, meron din siyang problema sa puso at mata. Nung siya ay 11 weeks pa lang, dumaan na siya sa surgery sa kanyang kaliwang mata. Sumailalim din siya sa isang operasyon para butasan ang kanyang lalamunan para makahinga ng maayos. Miliana Worthy. Minsan talaga hindi natin malalaman kung ano ba talaga ang magiging itsura ng ating mga anak. Dahil minsan ay ang nakukuha lang sa itsura ng kanilang magulang ay ang hugis ng ilong o mukha. Pero ang batang si Miliana ay ipinanganak na may rare genetic feature. May puting kulot na hibla sa kanyang makapal na kulay brown na buhok. Ang kakaibang kulay na buhok na ito ay galing sa kanyang ina. Ang puting hibla na buhok na ito ay dahil sa kakulangan ng pigment sa buhok at balat. Sadyang nakakamangha dahil mula sa kalulalulahan ng bata ay pare-parehong may puting hibla sa buhok. Luis Manuel. Ang batang si Luis ay nakatira sa Mexico. Siya ang tinaguriang biggest baby sa edad na 10 buwan. Natapos itong umabot ng 30 kilo na normal na bigat ng 9 taong gulang na bata. Ang mga damit na binibili sa kanya ng kanyang mga magulang noong siya ay 10 buwang gulang pa lang ay pang 2 taong gulang na ang sukat. At mas lalo pa siyang lumalaki at tumataba. Sabi ng mga doktor na ang bata ay may Prader-Willi syndrome at wala pang lunas para rito. Nakakuha ang sakit na ito dahil sa kakulangan ng genes na nagdudulot ng mga problema kagaya ng palagiang gutom na kalaunan ay maaaring humantong sa labis na timbang at type 2 diabetes. Muin Bakunaev. Nung ipinanganak ang batang si Muin, ang kanyang pilik mata ay umabot na hanggang sa kanyang labi at ngayon ay umaabot na ito ng 4.3 centimeters. Ang batang si Muin ay nakatira sa Moscow kung saan lumipat ang kanyang pamilya mula Tajikistan. Ang batang ito ay may kakaibang itsura. Sabi pa nga ng bata,
Nabubuhay akong kagaya ng ibang bata. Hindi ko kailangan ng espesyal na pangangalaga dahil sa pilik mata ko. Komportable ako at hindi nahihirapan. Ganun pa man, tuwing si Muin ay lalabas kasama ang kanyang mga magulang, siya ay pinagtitinginan ng mga tao dahil sa kanyang kilay at pilik mata. Nakapasok na din siya sa Russian Book of Records. Gusto din niya na maging isang magaling na football player paglaki. Lalit Patidar. Ang batang Indiano na si Lalit Patidar ay mayroong kakaiba o bihirang sakit na kung tawagin ay hypertrichosis o werewolf syndrome. Dahil sa sakit na ito, ang buong katawan ng batang ito ay puno ng mga buhok. Pati ang kanyang mukha ay nababalutan ng mga buhok. Si Lalit ay pinanganak na ganyan ang itsura at imposible para sa mga doktor na magamot ang hypertrichosis. Dahil sa mabuhok niyang mukha at katawan, madalas siyang asarin o tawagin ng mga tao na unggoy at binabato pa siya ng mga ito. Nasanay na rin kalaunan si Lalit sa kanyang kakaibang itsura. Naging mas komportable na rin ito at naging popular din siya sa kanilang paaralan. Gusto rin ni Lalit na maging pulis para malabanan ang masasama. Maiden Humphreys. Pinanganak siya sa Oklahoma, USA. Sa unang tingin pa lang, makikita mo na na isa siyang kakaibang bata. Si Maiden ay may cleft lip o cleft palate. Isa pa dito, ang batang lalaking ito ay merong magkaibang kulay ng mata na ang tawag ay heterochromia, isang rare o hindi pangkaraniwang bagay at 1% lamang ang nagkakaroon nito sa populasyon ng buong mundo. Ang isang mata ni Maiden ay kulay asul at ang isa naman ay brown. At dahil sa moderno nating medikal ay naiayos ang cleft palate ni Maiden. At habang siya ay lumalaki, unti-unting naiaayos ang kanyang itsura. At panghuli na sinabi ng mga doktor na wala silang magagawa sa magkaibang kulay na mata ni Maiden. Marahil marami sa atin ang nagagandahan sa heterochromia o magkaibang kulay na mga mata. Pero para kay Maiden ay hindi, dahil nagiging tampulan siya ng tukso dahil dito. Kalaunan, ang nanay ni Maiden ay nakakita ng picture ng kakaibang pusa sa Facebook. Ang pusa ay parehong-pareho ang mata kay Maiden. Kaya naisipan ng pamilya ni Maiden na ang puni ng pusa kahit pa kailangan pa nilang pumunta sa ibang estado at magbiyahe ng higit isang oras at manatili sa hotel ng isang gabi. Dahil ang resulta naman nito ay walang katumbas na halaga para sa kasiyahan ng bata. Namangha ka din ba dahil sa iyong nalaman? Comment mo na sa ibaba kung anong reaction mo tungkol dito. Huwag mo rin kalimutan na mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga kakaibang kwento at kaalaman.